Ilang bata na mataang nagpapaputok ng boga sa Ilagan City, Isabela. Sundan sa report. Kahit delikado at ipinagbabawal, tuloy pa rin sa paggamit ng boga ang ilang kabataan sa probinsya ng Isabela. Gamit ang thinner, sinisindihan ng boga para magbigay ng malakas sa tunog. Wala na po kami mabili na paputok at bawal po sa amin ang paputok para ayaw daw sa amin ang mga papa namin para wag daw puputok sa aking kamay. Sa Ilocos Region, nananatiling zero firecracker-related injury ang rehiyon. Batay ito sa monitoring ng Police Regional Office 1. At least yung mga kasamahan natin ay nakikita natin na nag-iingat din pag salubong ng bagong taon. Pero patuloy umano ang nakukumpiskang ipinagbabawal na paputok ng otoridad, gaya na lamang ng boga. December 26 ay iisa pa lamang naman ang nahulihan ng boga sa syudad ng Alaminos, na kung saan ay dalawang mga menor de edad ang nakita ng ating mga patrollers ng Alaminos City Police Station na may hawak-hawak at naglalaro ng isang improvised PVC pipe o kung tawagin po natin ay boga. Numero 1 binabantayan ngayon ng pulisya ang paggamit ng boga. Noong January 1, 2022, 5 ang dinala sa pagamutan matapos masugatan dahil sa paggamit ng boga. Babantayan din ng otoridad ang mga nagbebenta ng paputok na walang label. May tuturing kasing iligal ang mga paputok na walang label. Samantala, patuloy ang panawagan ng otoridad na iwasan na lang gumamit ng anumang uri ng paputok para maging ligtas sa pagsalubong sa bagong taon. Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.